Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So ito ay third video ng aming pagligo na sa dagat sa Inot Beach. So just watch and enjoy. Hi guys, so update, alauna na, mga isa-isa nang napak lipstick. Alisi pura mga tumi dito nga area guys. Diri man to nakita ninyo dinhana. Diri na pud ni.
Guys! Marag lalong na kayo. Makalumos kayo ang isa. Char! Ayaw balura. Guys, manulod mi diri sa kuweba. Wait. Pira, tabi ako. Oh, aman. Ay, grabe. Maiti? Aman sa mga to? Daka? Kagay, hindi mo kasulod. Gina. Ay, kalinis kayo, guys. Guys, kalinis kayo. Ayaw ikisaw ha, ayaw ikisaw. Ano na? Hi! Pira, tabi ako. Tag-20 ang tao sa mga sakaya. Kaman doon? Asan ang pa doon? Patang, maging ko kakapoy. Ah. Pwede mo nila dalag ulit. Ato bang daw mo? Kuya, ito ba lagi pa? Ay, 20 na po na, Abel. Ramda na maalat na din akong ligo. Grabe eh. Actually, ko anak niya. Hanap ko. Saan over dito? Ano si Pura? Wala, diyan sila yan. Pwede na akong dive dito. Hindi na madaiban. Thank you. Colored food. What? So sorry. What? Dili siya balo, dili lang yang no?
になってしまえばきっとこの夏は充実